Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran at Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw pag-alians. At mga Car Ranger. Alam mo, kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailian? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Ang ating oras alas 10:35 na, Usapang Kongreso. At siyempre, makasama natin ang ating buting congressman ng ating siyudad ng Baguio, Congressman Marco. Good morning, sir. Good morning, Kap Peter, at sa ating pong mga tagapakinig at tagapanood. Magandang umaga po sa inyo lahat. Okay, at kumusta ka naman na, sir? Well, busy pa rin itong the last few days. At ngayon, after this, meron naman tayong at least 3 attend na activities ngayon after our program. So talagang kahit na wala kaming session ngayon, patuloy pa rin yung ibang committee meetings namin at yung namang ginagawa natin dito ay para sa ating distrito naman. Okay. Kailan ang balik nyo sa Sa session? November 8 ang pagbalik namin after the Holy Week. The following Monday after itong ating All Saints Day. Oh, so next year, kailan kayo magbabakasyon? Well, ang session namin will be again itong November 8 hanggang December 17. O pagdating ng December 17, magre-recess ulit kami for the Christmas break. So then babalik kami ng January, then February, I think 3rd week of February, we will have recess again in preparation for the next election. 3rd week of February. So ibig sabihin nun, pag nag-recess kayo ng 3rd week ng February, babalik kami ng after the election na. after the election na, after ng May 9. After ng May 9, the following week siguro yan, 1 week or after 2 weeks after the election. Pagkatapos June 30, papalit na yung mga papalit. Yes. So pagdating namin ng May 30, babalik kami doon. I think it will be May 16. Okay. Magkakaroon kami yung tinatawag na nilang adjournment sine die. Hanggang hanggang June 30. At June 30 may bago ng 12 noon may bago ng gobyerno tayo, no? So bago ng presidente. Bago ng presidente at vice president at mayroong bagong 12 senador, no? Pero dito sa Baguio palagay ko hindi bago yung congressman. Yun din yung palagay ko. Yun din ang palagay. Yun din ang palagay ko. Luma pa rin. Yun. Hindi naman luma kundi tuloy-tuloy lang. Ayan, di ba? Sa tulong ng taong bayan, of course, di ba? Serbisyo publiko. At para sa inyo mga katanungan sa ating muting Congressman Marco, text po lamang yan, 0999-3070-649. At ngayong araw ng Sabado, usapang Kongreso ng Siyudad ng Baguio. At pag-araw naman ng Martes at Huwebes, yun naman yung ating usapang Kongreso ng Kabenguetan. Andito sila. Andito naman, yung namang mga, kung ano naman yung mga proyekto ni Congressman Yap, yun din yung ating pinag-uusapan dito. Good. Parang parehas lang. Very good. Okay, binabati muna natin yung ating mga viewers naman. Nandyan si, teka, bakit hindi ko makita ito? Andyan si Rosemary Lilagan is watching, Kulit D is watching, Bernalyn Balayo is watching. At sabi na Bernalyn, good morning ka Peter and Congressman Go watching from La Trinidad po. Good morning yung kaibigan natin sa La Trinidad. Magandang umaga sa iyo. Okay. At Sir Mark, may update ba tayo? Well, itong week na ito, ako'y nag-file ng bill actually, ng resolution, House resolution. I think it's, if I'm not mistaken, the number is 2232. Ito yung House bill urging the President to suspend the implementation ng excise tax na na-approve dun sa train law noong 2017. No? Ito yung pag-increase ng excise tax sa gasolina, sa fuel and other petroleum products.
Kasi bago nagkaroon ng increase ang excise tax sa gasolina is about 4 pesos and 35 centavos. Okay. Okay. Yun naman diesel, zero ang excise tax in 2017. Pero effective January 1, 2018 at ito'y tuloy-tuloy hanggang 2020, nag-increase ng 3 beses yung excise tax. Kaya as of today, after 3 years, from 4.35 yung petroleum, yung gasoline ay naging 10 pesos. Okay, yun namang diesel from 0 to 6 pesos ang excise tax after yung increase nung last January 1, 2020 up to today. Okay. So nag-file tayo ng resolution urging the President to suspend itong excise tax na kinukolekta sa mga petroleum products na binebenta ng mga iba't ibang kumpanya, effective immediately ito. Ano yung final yun, sir? House resolution Na... urging the President Okay. to suspend the implementation ng excise tax So, ibig ng sabihin petroleum products. Ibig sabihin nito, sir, ito yung dahilan kung bakit mataas yung ating mga mga krudo, mga gasolina? Hindi naman. Kaya nag-increase ang presyo ng gasolina ay dahil doon sa pagtaas ng petroleum products sa buong mundo. Okay. Oo. Ngayon, para naman mabawasan ang bigat na pinapasanan ng ating taong bayan, kukuha tayo ngayon doon sa pagbababa ng presyo namin yung excise tax na inimpose ng gobyerno. At ibalik doon sa dating excise tax na kinukolekta before yung train law, which was promulgated in 2017 but effective January 1 of 2018. Okay. So babalik natin yan. So imbes na 10 pesos ang excise tax sa petroleum products, particularly yung gasolina, ibabalik natin dun sa dati na about 4.35. Ito yung regular na gasolina, yun namang unleaded sa about 5.35 No, yung diesel is zero. So kung babalik natin yan, ang ibig sabihin niyan, yung diesel as far as excise tax is concerned, mababawasan ng 6 na piso. Okay? Yung diesel. Yung diesel. Tapos naman, yung gasolina naman from 10 pesos to 4.35 pesos. So ang epekto niyan, almost between 5 to 6 pesos eh. So kung matatanggal yung excise tax na yan, yung presyo ngayon, running, halimbawa yung diesel ngayon is about 54 plus pesos on the average, no? Kung babawasan ng 6 pesos ang excise tax, ang magiging presyo ng diesel will be minus 6 pesos. So from 54, babawasan mo ng 6 na piso, magiging 48 na lang. Okay. Yun naman diesel, yung gasolina, from 10 pesos to 4.35 balimbaw. So on the average, mga less than 6 pesos. So kung ang binabayaran ng ating mga kababayan ngayon sa gasolina na 60 plus pesos, babawas mo yung 6 pesos, magiging 50 something na lang ang presyo ng gasolina. So ito, hindi ito ang dahilan kung bakit tumaas ang presyo ng gasolina. Kasi in the last how many weeks? I think 18 weeks. Tuloy-tuloy 8 weeks, tuloy-tuloy ang continuous ang pagtaas ng presyo ng gasolina. So gusto natin bababa ito by coming out with a measure na bawasan ang excise tax na kinukolekta sa mga oil at saka petroleum products na binebenta ng mga kumpanya rito sa ating bansa. Pero walang kinalaman yung excise tax dito sa pagtaas ng Hindi, crudo. kasi ito, during the last 8 weeks, tuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng gasolina dahil doon sa pagtaas ng presyo nito sa world market. Pero hindi yung excise tax ang dahilan. Hindi yung dahilan. Kasi ang excise tax natin was imposed up to 2020. 2021 na ngayon. Ngayon, para ma-mitigate natin at maibsan natin yung konting problema na kinikreate nitong pagtaas ng presyo ng gasolina, bawasan natin ngayon yung excise tax na kinukolekta pag tayo ay nagkonsumo ng gasolina at diesel.
Paano, sir, kung hindi ito maaprubahan? Itong, Well, bill tuloy-tuloy na pa rin yan. Hintayin natin kung anong magiging resulta sa international market ang presyo ng petroleum products. Pero itong tumataas ng presyo ng ating mga petrolyo, ito po dahil sa tumaas ang Yes, supply and demand sa Supply and demand. ibang sa mga oil companies sa ibang bansa kung saan nanggagaling itong gasolina. hanggang kailan natin malalaman na congressman kung maaprubahan itong final nyo? Okay, let me underscore this. Ang ginawa ko, instead of a House bill na final ko, ang ginawa ko, it's an House resolution. Okay. Urging the President to reduce or to suspend the implementation of the excise tax on petroleum products in accordance with the train law that was passed in 2017. Okay. Ngayon, pag na-approve sa House ito, papadala namin sa Malacanang because this will be ito ang magiging gist ng bill natin. Ang magde-decide dito ang presidente kung gusto niya. But we are just urging him to suspend the implementation of the excise tax on petroleum products as provided for under the train law. So inaasahan natin, pagbalik namin sa November 8, magkakaroon ng first reading ito at ma-approve ito. Subsequently, we will just send this to Malacanang and let the Malacanang to decide when they can suspend the implementation of the excise tax on petroleum products as provided for under yung train law. Ayun. Okay, ate, inulit po natin na yung ating text line naman. Para sa inyong mga katanungan kay Congressman Marco, i-text po lamang yan 0999-30-70649 at binabati natin ito man nanonood, Kong. Yeah. Nandyan si Emperador Tagumpay is watching. Maraming salamat, Emperador. Christy Paling is watching. Alicia Alvarez, good morning, Congo. Ang galing ninyo at sikap, sabi niya. Sabi naman ni Christy Paling, good morning, Kap with Congressman. Watching here at Camp Dangwa. Go, go, go with your topic. God bless po. Yeah, so sa lahat ng mga nanonood at nakikinig, maraming salamat sa inyong mga komento at asahan ninyo itong ating final na bill na ito ay ipupush natin to para magkaroon ng action tungkol dito sa presyo ng gasolina. Hindi lamang dito sa Baguio kasi buong bansa ito. Okay. San Mark, anong pinag-iba ng House Bill doon sa final yun House Resolution? Ito bang House Resolution, diretso na kay President? Yes, diretso ito. Kaya in the joint resolution to, it is a House resolution urging the President to suspend the implementation of the excise tax on petroleum products as provided for under the train law. Para hindi lalong... kasi pag House bill ito, magpe-first reading ka, second reading, third reading, katapos nito pupunta sa Senado, abutin ng mga ilang buwan. Abot pa ng isang taon yan eh. Ito, parang sinulatan mo lang si Parang Presidente. sinulatan mo lang si Presidente. Pero dito, ang sumulat dito, pag na-approve itong resolution natin, ay ang buong Kongreso. Okay. Oo. So, merong impact ito kasi buong Kongreso. Kasi silang mag-approve nito. Pag ito ay naipresenta na sa plenaryo. Okay. San Mark, may mga katanungan dito galing kay 66 naman. Congressman Perming Adagmin at Igrudo, idi nag-research sa kinontrol ti OPEC ti production da. Tapos in-embargo ti US ti Iranian oil ken halos 1/3 ti alaan ti US ijay daily production ti OPEC. Talagang awan ti maramidan tayo. Tama ba siya? Yung isa sa mga factor yan. Kasi pag kinontrol mo ang production ng gasolina o ng petrolyo, anong epekto niyan? Magkakaroon ng low supply with the same number of demand in terms of barrels. Anong magiging epekto niyan? Tataas ang presyo. Supply and demand basically. So if you want to control the supply, anong net effect niyan? Ang net effect is you have an increase of the demand. With the same level of consumption, ang presyo tataas yan. Tataas. Pag dumaas ang volume ng production nila, it can affect the prices also. Kasi more, with the same number of barrels of demand, ang epekto niyan, bababa ang presyo if the consumption is almost the same. At nanonood din, Winter Gayaw. Good morning, Idol Kapa, Idol Marco, and Idol Eric Goyap, sabi niya.
Salamat. Thank Hindi you. mo kaano-ano si Congressman Yap, ano? Hindi, kasama lang natin sa Kongreso. Kahit si Senator Bungo, no? Wala tayo. Siguro, ang tawag niya sa atin, uncle eh. si Bongo, tumatakbong Vice President. Kay Linda Bautista, happy morning ka Peter and Kong Marco watching here in Barangay Cruz, La Trinidad. Kay Jats Ibarra, yes to Cordillera Parliamentary. Kay Shirley Santos naman, good morning po ka Peter and Kong Mark. Lagi pong nanonood every Saturday po from La Trinidad. Panay La Trinidad yung mga nanonood sa atin, Oo, Peter. Yung mga kadalasan ng taga Baguio nakikinig. Yun. So sa Ito kanila. naman sa Okay. cellphone. Ayun. Kadalasan Baguio. Okay. Pagka naman sa nanonood, mas marami yata. FB ba yon yung nanonood? FB, FB, RNG, sa Mountain View, Mountain sa View. Tirad Pass, Okay. at sa mga iba't ibang pages. Okay. Good. Oo. And Jat Ibarra, kailan po ang butuhan para maging Cordillera Parliamentary? And Rosemary Lilagan and Bernalyn Wala Maloy pang Watsi. schedule yan kasi yung ating autonomy bill, yung House Bill 5687 ay nasa Committee on Appropriations pa yon. I don't think we can include the election dyan sa or yung ratification ng ating Cordillera Bill this coming election. Mukhang hindi hahabol yun. hahabolan. Oo. So after election na lang. After election, Okay. At kay Greg Francis Del Mundo, sir, may scholarship po ba ulit kayo? Pwede silang mag-apply sa ating opisina o kaya diretso sa CHED, no? But we can accommodate them in our office. Pero kailan enrolled? Enrolled siya dapat. Okay. Enrolled siya dapat. Galing naman to kay 38. Good morning, Captain Kong. Nag-submit po ako ng requirements ng TUPAD last week po. Kailan po ang payout, sir? Salamat po sa pagsagot. Sandali, nag-submit ka lang ng application last time. Payout na kagad. Kailangan magtrabaho ka muna. Yung magtatrabaho ngayon, we will have the payout probably before the end of November. Yung itong mga qualified na nag-apply ng TUPAD, sir, saan sila magtatrabaho? Sa kanilang barangay Sa ba? kanilang barangay. It will be designated by their barangay officials kung saan sa barangay. Okay. Kay 10 naman, good morning mga sir. Anya nga tati makuna ni Congressman dito eh. Aduti Facebook trolls. Iwarawaras da nga da kanuti in pa construct ni Congressman nga kondo na EJ Mines View area. Kunada, adu kanuti in papukan na nga pine tree. Adu nga panang dadaal di bagbagada kontra kini Congressman nga mamok nga karakter ano say assassination lang. Daytoy kunana. Marami daw naninira sa'yo tungkol dito sa issue ng mga trolls daw sa Facebook. Kinakalat daw na kayo daw nagpa-construct ng condo sa Mines View. Wala akong condo doon. Pinaputol nyo daw yung mga pine tree. Yun ang sinasabi nila. Actually, nung last election, sinasabi nila yan pero walang naniwala yan dahil pawang kasinungalingan yan. Wala kang condo sa Mines View. Wala akong condo sa Mines. Meron akong bahay doon pero wala akong condo. Malaki yung condo. Sana sa akin na nga yun para, hindi ba? Pero may condo doon, ano? Meron condo. And galing naman kay 3-4, good morning Captain Kong. Tanong ko lang po kung kumusta yung House Bill na final po ni Congressman Go regarding sa increase ng salary grade of other hospital workers and sa House Bill regarding sa increased bed capacity ng ating BHMC. Maraming salamat Congressman. Yeah, nasa Committee on Health pa yon, tinatalakay pa yon and wala pang approval sa Committee on Appropriation din yon. So it will be deliberated sa Committee on Health at after that pupunta sa Committee on Appropriation kasi malaking budget ang kailangan dyan considering that I have proposed that we will increase the salary grades of the other medical workers in the various hospitals in the country. And that would require an additional budget for the different institutions to be able to implement pag na-approve yung ating bill na yon. Pagka na-approve yung bill na yun, meron na bang budget doon, sir? Hindi, ilalagay natin ang budget. Pero kailangan, ang mangyayari kasi una, nag-recommend tayo na increasean yung kanilang salary grade. No, let's say yung nurse kasi na increase from 11 to 15 So that would require an increase, for example, from 11 to 15
ang increase yan is about more than 10,000 pesos per month. Mhm. Okay, kung ilang libo yan, you multiply it by the number of employees times the number of months per year, so that will be the cost. So when I go for approval dun sa Committee on Appropriation, I have to indicate this expected cost. No? And on that basis, the Committee on Appropriation will decide whether to approve it or not. At pagkatapos niyan, nakalagay naman dun sa provision ng appropriation that this will be included in the General Appropriations Act. For example, ma-approve yan ng 2022 and at effective 2023, dapat kasama na yan sa budget ng 2023 para ma-implement yon. Yun. At ang ating oras, alas 10:55 na. At ang bahaging yan, atid po naman sa atin ng ating Embassy Whiskey. Chill muna tayo. At nandyan din ang ating St. Joseph Driving School. The best way to start your driving and ultimate partner in safe driving is at St. Joseph Driving School. Para sa mga iba pang detalye, tawagan o text po si Miss Julie Sakilaan sa kanyang telepono 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. At nandyan din ang ating Kurirang Enterprises at nakasale po ngayon yung kanilang mga sports equipment. At hindi lang yan, mababa talaga ang presyo ng ating Kurirang merchandise. Kanina ka Peter, yung nabanggit mo, maraming trolls hindi lamang kailangan yung ating mga kababayan na nagpe-Facebook wag sila kagad maniwala kahit na sino pang inaano nila kung mga trolls yan. Okay. Ang ibig sabihin ng mga trolls talagang yung mga fake na account. mga fake na account yan, ginagawa yan para manira ng tao at wag natin payagan na mangyari yan. Dadami yan ngayong eleksyon Oo, lalo na ngayon, malapit ang eleksyon. Huwag tayong maniwala sa mga naninira. No? Kapag kasiraan po ng ibang tao, kasiraan po ng kandidato, wag na po nating paniwalaan yan. At alam naman natin na gawa-gawa lang yan ng mga, alam nyo naman, pagdating sa politika, may mga lumalabas talagang ganon. Okay, at yung ating Kurirang merchandise na nabanggit ko kanina, ito ay matatagpuan naman dyan sa may Nagilian Road at dyan sa may Abanao Street. At syempre, yung ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan sa Albergo Hotel, malapit sa Mansion House at doon sa may Wright Park. At bukas na po ang ating Wild West Cafe, alas 6 ng gabi hanggang alas 10 yan ng gabi. Galing naman kay Mary Grace Bernardo, good morning po Congressman Marco and Gap Peter. Watching from Teachers Camp. Ito na ang Baguio. Yeah, okay. Magandang umaga sa mga tagapanood natin mula sa Teachers Camp. Marami yan, Kay 3-4 naman, good morning Cap and Congressman. Ayun na pala narinig ko, binasa ko. Kay 6-2 naman, good morning po Congressman. Anong masasabi mo sa issue po? Kune-question ang 9 billion road project ni Congressman Eric Goyap ayon kay Senador Manny Pacquiao. I don't like to comment on that. I think we will ask Congressman Eric Yap to answer and probably ask Senator Manny Pacquiao to explain yung kanyang sinabi. Si Congressman Yap na lang. Yeah, hindi naman ako I don't like to interfere into that kasi kayo Congressman Go Dito go ako. Go. Galing naman kay 1-0 Congressman Ustuji Kunajay, Russian scientist nga ni Nikolay Kardashev ba? Dapat kat maharness tayo amin nga energy ti earth kan solar system. Tano dependent tayo ti oil kat dumteng ti time nga danto ti crisis ti energy. Yeah, I think marami naman ngayon na nag-explore ng other options including yung solar way of yung solar system na pwedeng ipalit itong paggamit ng atin ng gas ng petroleum. For example, yung sa electricity, marami nang gumagamit ng solar dito galing sa sa araw 'yan. Maraming solar panels na pwede nating mabili. Yung mga ibang subdivision sa Manila, gumagamit sila ng mga solar panel to generate power for their own consumption. So yung solar na yun, pwede nilang gamitin sa gabi yung maiipon na energy, magagamit sa gabi. Magagamit, pati na, di ba, sa Ilocos Norte, merong yung windmill na ginagamit nila doon. Kay Jen Sim naman, thanks Congressman for always updating us. Great job. Stay safe, Cap and Kong. Happy weekend.
Salamat. And good luck, Congressman, galing kay Brian Galang. Kilala mo siguro si Brian. Yeah, si Brian. Brian, magandang umaga. Kumusta yung mami mo, Brian? At Tagaro Rahil po ako, nanonood at nakikinig ng radyo. Charito Arumin. Ay, magandang umaga, Charito, at salamat sa iyong pakikinig dito sa programa natin. Yun. At Romar Darigo Tavara, good morning, Kap and Kong. Great morning na kami dito na Shop no Road, Pakdal, Amsing. Madama nga nakatune in di programa kini Congressman Marco from Rico Tavara. God bless to both of you. Yeah, magandang umaga sa inyo dyan, Rico, at yung mga kasama natin dyan sa Barangay Pakdal. Galing kay 41, good morning ka Peter at Congressman Go. Sa akin lang, ikaw yata ang the best congressman ng Baguio has ever had. Di mo pa ipinangako, ginawa mo na. Karamihan, pabalik-balik sila. Pangako ng pangako magpatayo ng tulay, kahit ilog, pangako nila ay langit. Pagkatapos yun, wala pala, impyerno. Yun pala, impyerno. Kaya magsisip-sip tayo, sasabihin mo, ang kasama mo, sasabihin kung sino ka. Ariala ang apo Congressman Go. Cesar ito ng Middle Quirino Hill. Mabuhay ka. Ay, salamat Cesar sa Middle Quirino Hill. Maraming salamat sa iyo. At sa tiwala at suporta. Thank you. Nauna lang kanina yung mga taga-Benguet. Ang sumusunod mga taga-Baguio. So, yung ganun. Okay, that's good. Galing kay 41 naman. Ay, yun na pala yun. Kay 74, good morning and blessed day to both of you. Ano na po ang update tungkol sa Binayco? From Lubas, La Trinidad, Benguet. O nga, may update ba kayo? Wala pa tayong update sa Binayco ngayon. Ang case na ay pending sa Court of Appeals at ang magdesisyon niyan ay ang Court of Appeals kung sino talaga, no, ang NEA ba ang may kapangyarihan mag-appoint o ang Binayco or yung electric cooperative. So we have to wait for that, but we are trying to do some efforts to settle this amicably between the two general managers. So hindi pa natin pwedeng announce yan kung ano yung ginagawa nating effort until it succeeds, no? But in due time, I think we have already talked with some officials sa Manila para ayusin itong nangyayaring sigalot ngayon sa Binayco. But definitely, ako, I have stated my position na ang may kapangyarihan na mag-appoint ay ang Binayco o yung electric cooperative. If this is if we look at the different cooperatives in the whole country. Kasi yung mga ibang kooperatiba, itong iniintay kung ano talaga. No? Kasi apektado sila eh. Kailangan talaga ma-resolve ito sa lalong madaling panahon. Nagkaroon kayo ng nabanggit natin nung nakarang Sabado, Congressman, na nag-meeting kayong tatlo, ano? Nila Engineer at Attorney Marie. Yeah. Mukhang meron din ganun yata na ginawa si Congressman Yap. Kinausap yata sila Senator Bongo. Ewan ko lang kung magkakaroon din sila ng meeting. Wala pa. I do not know kung anong plano nila. But ako rin, nakausap ko si Senator Bongo at si Executive Secretary Medaldea tungkol dito sa problemang ito. Nabanggit mo rin? Nabanggit ko rin itong problemang ito. Okay. And we are trying to see how we can address this before na ma-address yung complaint that was filed before the Court of Appeals. No, kailangan siguro kasi medyo matagal yon. So kailangan merong I would call it modus vivendi na kailangan ma-settle ito among themselves at kung ano man ang resulta ng Court of Appeals na kanilang inaayos, yun na susundin, no? But pending itong resolution ito, kailangan magkaroon ng resolution itong internal problem that we have now in Binayco. Pagka naman naayos to, sir, pwede nang i-withdraw yung kaso, ano? Oo, siyempre. Oo, pwedeng i-withdraw yan. Oo. Okay. Then, yeah. Kay Craig Francis naman, good morning po sir. Thank you po sa scholarship nyo. Pasado po kami lahat sa assessment namin ng slaughtering. Kailan po namin makuha yung allowance po namin? Batch 3 po kami ng scholar nyo sa TESDA. Well, dapat as soon as you start the training, kailangan mabibigay yan.
But if they have not given, we can follow up. We'll follow up with TESDA. So kailangan bago mag-umpisa may bigay na itong kanilang Dapat, allowance. kasi allowance yan eh. Ngayon, kung hindi na nabigay, siguro during the duration of the training, dapat maibigay yon. Okay. Yugawis naman, good morning po Congressman Go. Sana po maayos na ang GM position ng Benego dahil nakakalito na po kung kanino ba talaga magbayad, mga consumer. Please, let's pray na mag-agree both the GM with the permission of the law na mag-assistant GM na lang po yung isa. Ayun. Na-i-forma ba ito sa kanila? Maganda suggestion yan. I'm going to call another meeting between silang dalawa, tsaka tayo, para pag-usapan yung different options while waiting for the final decision of the courts. Okay. Yun. Kasi itong didiscuss natin, ano yan, it will be parang ano lang yan kumbaga sa temporary solution to the existing problem. Okay. But it can be a final resolution even when both parties will agree. Okay. Di ba? Pagka nangyari yun, sir, tawagin mo ako para kung sakaling magkasundo na at maayos na, pwede ko na silang interview on the spot. Wag muna, kailangan. Wag Kasi muna. pag kinausap natin sila, maraming pang mga proseso yan na pag-uusapan Oh. sa kanila. Halimbawa, si Meli Cobed, he has to talk with his board and at the same time some members of the cooperative. Okay. Ito naman kay Attorney Rafael, kailangan din may go signal din dito ang NEA. Di ba? Kasi both of them believe that sila ang GM Oo. Ako nga, recommendation ko dyan yun nga, kailangan talagang ayusin ito sa lalong madaling panahon pending yung appeal na nandun sa Court of Appeals. Oo. Kaso dun sa initial discussion namin hindi naging matagumpay but I am not surrendering na magtawag ulit ng panibagong meeting para ma-address ito. Okay. Kasi ang goal natin is to see to it na hindi apektado ang serbisyo ng Beneco sa ating mga consumers. Okay. Yun ang pinaka-interest natin. Yun. And of course, the issue is, ako, from the beginning, as I've stated, naniniwala ko na ang Beneco ang may kapangyarihan na mag-appoint ng general manager, the Yun. board of directors. Okay. Okay, but this is challenged by NEA, kaya napunta ito sa korte. So, the issue now is sino may kapangyarihan? Ang korte, ang Beneco o ang Board of Administrators ng NEA? Yun ang re-resolve ayon sa existing mga batas at mga guidelines na pinalabas ng NEA. Ngayon. At kay Randy Stanjan, good morning Kap. Pwede kayang i-guess nyo rin ang congressman namin dito sa Benguet, dyan sa programa nyo. Pwede po. I thought Meron tayong usapang schedule. kongreso ng Kabenguetan. Kanya lang, ang spokesman, si Oscar Camantiles. So, hindi pa siya nag-appear sa ating programa. Pero dahil nga laging busy sa budget siguro. Sa budget, sa proyekto ng Benguet. Okay, yeah. Hayaan niyo po at sa lalong madaling panahon, pagka nasilip po natin yung kanyang schedule na medyo maluwag na, i-geges natin dito live. Yes. Kasi na-interview na namin minsan yan, pero virtual. Virtual. Yun, virtual. Pareho din naman yun virtual tsaka Parang mas gusto yata nila live ng ating ganun mga ba? kababayan. Oo. Parang yung katulad nyo. Oo. Ako lang yata ang panay nandito Oo nga sir Oo nga. Oo. Kasi mamimiss kita, Peter, pag hindi ako pumunta rito Di ba? Oo. Maraming salamat, Sa Congressman. mga kababayan natin na nagtatanong, tingnan mo yan, ang daming mga tanong, mga suportang ipinapahayag sa atin. So, maraming salamat sa mga kasama natin dito. Okay. Galing naman to kay Elsa, kunana good morning Kapen Kongo. Apay nga tati Beneco kasla agdubli-dubli matan ngagbayad. 2 times ti bills ko samatan. Nagbayad ak di October 4, due date ko tapos adaman ti bill ko. Idegbayad ak kalman, idi kalman, new nga bill ko. Jay matmanan binayadak tin pabayad da. Didak masango ti teller, tapila ijay cashier. Tapos at that 800 nga short charge ko last August, ket advance ako nagbabayad 1 week before due date.
May big question po. Salamat. Well, ang gawin na lang, ipaliwanag sa sa Bineco na she has paid already. At saka yung surcharges should not be collected because she has paid already to Bineco. So, Kasi yun may lang resibo siguro. naman, di ba? May resibo naman. Itago yung mga resibo na kanilang na binigay ng Bineco sa kanila nung sila nagbayad. Ang ating oras alas 11:09 na. Galing naman ito kay 72. Good morning, Kapat Congressman. Pwede bang humingi ng tulong dyan sa office nyo? Kasi pumunta ako ng DSWD. Isang buwan na daw silang walang budget. Tapos bawal ang face-to-face sa OPD, BGH. Hindi ako nakakuha ng medical certificate at prescription para medical assistance. Pwede po ba yung galing sa health center po na medical certificate at medical certificate? A medical certificate at thank you po. Antonio po ito ng Kias. Well, ang una dyan, ang kailangan natin, kung gusto mo ng medical assistance, kailangan meron kang medical abstract na galing dun sa doktor. Okay. No? At saka ano yung kailangan mong gawin, yung medical prescription. Kung halimbawa gusto kang kailangan magpa-2D echo ka, o kaya binigyan ka ng reseta para sa gamot na bibilin mo, kailangan makuha mo yan. Yung doktor mo, hindi pwede yung nagpa-konsulta ka sa isang doktor tapos iba yung magbibigay sa'yo. Oo. Kailangan makita natin yon at yun ang basis na bibigay ng DSWD. So ang tulong na magagawa natin, i-present niya sa amin, i-check namin sa opisina namin yung kailangan niya na dalhin sa DSWD at we will validate yung kanyang binigay sa amin and we'll give the recommendation para mabilis na mabigyan ng DSWD. Okay. So pupunta sa opisina Yes, niya. oo. Dalhin niya yung mga hindi yung medical certificate lang, this is to certify, gano'n. Yung talagang abstract. Yung kung ano medical yun. abstract. Kung ano yung kanyang kondisyon talaga. Yun. At great day, Cap and Jolly Congressman. Stay healthy. God bless po. Colettes. Ay, maraming salamat. We'll really need to keep ourselves well and healthy. Para alang-alang sa serbisyo publiko. Kung pati ikaw, kasama ka rito sa sinabi ko. Salamat, sir. Ilang naman kasi pag wala ka rito, wala rin ako rito eh. Kagagaling ko lang ng Notre ngayon eh. Ganun ba? Nagpa-exam ka ba? Nagpa-exam ako. Mukhang okay naman sa pagkakaintindi ko doon sa resulta. Okay. Salamat naman sa ating buong may kapal. Okay, ating that's Panginoong good. Diyos. Okay. At ito. From California, US of A, Manang Jane Dulnuan. Si Manang Jane. Good morning, Captain Congressman Marco. Happy weekend po, sabi niya. Magandang umaga, Manang Jane, at happy weekend also dyan sa inyo, dyan sa Amerika. Stay healthy and safe. No, okay. Bakit nga pala sinasabi ng DSWD na wala na silang budget? Meron budget yan. Siguro nung pumunta siya, kasi ang perang yan, hindi naman basta-basta linalabas siya na walang siguro naubusan that day, but merong budget for medical assistance. Ngayon, pumunta ka doon, talagang naubos na yung pera, yun ang sasabihin nila. Okay. But it does not mean na wala ng pera ang gobyerno. Okay. Oo. At maraming salamat nga pala, Congressman, doon sa tulong mo sa akin na nilapit ko last Saturday. Okay, yes. Na. Okay, good. Okay. Thank you. Ito naman, galing naman kito kay 41 Cup yung nagpapaputol ng daang-daang puno yung mga kalaban sa kabila. Aywan ko kung bakit na-acquit. Malaki yatang lagayan dyan. Magsisi na kayong gumagawa ng kasalanan. Di kayo makakaligtas sa harap ni San Pedro. Amen. No comment na lang si Kong. Tayo kasi, alam mo, gusto nating ipakita lang sa bayan kung ano yung ginagawa natin. Yun. Ayaw nating maghusga sa ibang tao. Oo. Ngayon, tayo naman, wala naman tayong, kuminsan kasi yung mga naninira, baka sila ang gumagawa nun. Hindi natin alam, di ba? Para ka pa lang si Bongbong Marcos. Anong ibig sabihin nun? Yan din yung sabi niya. Ganun ba? Hindi ko pa narinig si Bongbong Marcos. Okay. Narinig ko yung kanyang katunggali. Yung katunggali niya narinig niyo. Oo.
Sinong kaibigan mo sa kanila nga pala, sa mga tumatakbong presidente? Meron ka bang kaibigan na malapit Eh, na? halos kakilala natin lahat yun eh. Halos lahat. Halos kakilala natin. Okay. Si Lenny Robredo, si Bongbong Marcos, si Manny Pacquiao, sino pa? Si Bato. Ping Lacson, si Senator Bato de la Rosa. Yun. Si Yorme, Si kilala ko siya pero I don't know kung kilala ko. Oo. Nanginayang ako kay Yorme. Sayang yung kanyang kwan sa Maynila. Oo nga, dapat, we don't like to, desisyon nila yan eh. Di ba? Oo. Okay, galing naman ito kay 1-0, Cabinet Congressman. Oray mat gidi may nga batalyon ti trolls ti mangdadal kini Congressman kat hanak nga mamati. Man of merit ni Congressman go para kanyak isu nga ti makunak kadagitan ay opponent ni Congressman, don't try. Yeah, well, thank you sa tiwala nung natin, ng texter natin. Oo. Kay 66 naman, good morning Kap. Ustudye ko na di may isang texter. Aduti ag giwarwaras ti fake news kontra kini Congressman. Ore kadagiti amin nga candidate to beat. Amin ko mga candidate kat fair player. O naman, dapat. Yeah, wala naman siguro. Baka yun lang ang wala naman sinabing yun, mga trolls lang yun. Huwag tayong maniwala doon. At sabi naman ng Jane, I miss your programs po. I was in Sweden for 2 months. I hope to be back. Ay, nasa Sweden si Manang Jane. Gandang yan. Palagay ko, mas magandang ganun. Di ba? Nag-tutor na lang tayo. Kung minsan naisip natin bakit tayo pumasok sa ganito. But, there is fulfillment in doing good for the people. Yes, diba? sir. Lalo na yung situation natin. And this is one way of expressing our gratitude and appreciation to the people of Baguio because of what we are right now. Diba? Yun ang doon eh. We will not be here today if not for them. Okay. Sa atin, parang pagtanaw ng utang na loob sa ating mga kababayan, ang ating pagsisilbi sa kanila. Kasi hindi tayo balagay sa ganitong posisyon. Yung success natin nung mga nakaraang panahon hanggang ngayon, utang natin sa bayan yan, sa Baguio at sa kanila. So bilang pagtanaw ng utang na loob, ginagawa natin to. Ay, yung sinabi nyo na yan, sir, kaya nga ayaw kong pasukin, sir eh. Pero dahil alam ko na mahirap. Mahirap to pero merong fulfillment because you know that you are doing good with honesty and sincerity. Kailangan sincere ka dito. Tsaka honest ka. Kahit na mahusay ka, kung dishonest ka, walang kwenta sa aking palagay. Di ba? Yes, sir. Galing naman kay 211. Good morning, Captain Congressman. Nag-apply po ang anak ko sa CHED ng scholarship. Hanggang ngayon, wala pang result. Matatapos ng first sem nila. Isa po akong driver ng taxi. Ano po may advice nyo? Well, pumunta ka sa opisina ko, dalhin mo yung application mo, kaming magpo-proseso niyan. Dalhin mo sa opisina. Okay, sa ating 211 na taxi driver, punta ka sa office ni Congressman. Sabihin yung mo, anak na lang niya para hindi na madisturbo yung tatay na nagda-drive. Pumunta yung anak, dalhin yung application na binigay niya sa CHED plus yung kanyang baka naman, kasi kung minsan pinatatawag yung mga kagaya sa opisina namin, meron kaming nag-apply na less than 200 na estudyante, pero nung tinatawagan, wala sumasagot sa kanilang mga phone. Tinetext sila. Wala. So, yung mga yan, kung kayo po ay nag-apply at hindi sa tingin ninyo, hindi pa kayo natawagan, pumunta po kayo doon sa opisina natin at i-verify natin yan at tutulungan namin kayo. Okay. Yun. Galing kay 34. So, kung nakikinig, napalagay ko, nakikinig naman itong sa ating taxi driver, sabihin mo na lang sa anak mo na sinabi ni Congressman mismo dito sa ating programa, kaya papuntahin mo na sa opisina ni Congressman. Yes, dali niya yung kanyang sinabing kung nag-submit siya at saka yung kanyang enrollment form kung naka-enroll na siya. Okay. At kami na ang magtatrabaho niya para sa anak niya. Kay 34 naman, good day po. Baka yung nagtanong sa tubad ay yung pong nag-work ng October 14 till natapos ng 14 days kung kailan ang payout po. Kailan daw ang payout nung nagtrabaho nung October 14? Sandali, ano tayo ngayon? Yung iba kasi na babayaran namin yan within November yan. Kung hindi pa nabayaran, wala pang payout. Okay. Ang DOLE will have the payout this November. Malamang November. ito, nagtrabaho daw hanggang ng 14 days.
So, October 14 hanggang kahapon. Hanggang kahapon, ay wala pa yon. Wala pa Katatapos yun. lang eh. So itong November yan, mga within the next 2 weeks ng November. We have, ang total niyan, nagtrabaho niyan, more than 500 eh. Ang total. So Okay. we will work it out itong, second week of November yan. At least, Kay Sixto naman, double bill means 2 GM ang pinapasahod natin sa Bineco. Hindi, ang pinapasahod ngayon si Licoben. Wala pa yung isa, no? Wala pa. Kay 6-1 naman, Congressman Go, registered voter ako ng Baguio. NPC all the way. Sana matanggal na yung mga spaghetti na pababa at pataas sa poste ng Bineco. Yan, na-approve na yung bill natin dyan sa House eh. Nasa Senado na yan. So, nasa Senado na ito. Na-approve na yun sa House. So, aabot kayo ito next year? Ipapollow up natin sa Senado yan. I will work with the other committee in the Senate kung ito ay kailan i-deliberate sa committee nila doon sa Senate at saka sa plenaryo. Okay. Kay Loloy naman, good morning po Congressman Marco and Kapwasing listening here, Burnham Park, biking area. Magandang umaga po sa mga tagapakinig natin dyan sa Burnham Park. Ayan mo Loloy at text natin. Mag-bike kami dyan ni Congressman minsan. Sabi naman ni Randy, maraming natutulungan si Congressman niya. Pisa na ako dahil dialysis patient ako. Sa Trinidad naman ito. Yes, sa Trinidad dyan. Dito sa Baguio, we have siguro mga mga 300 na dialysis patients. Ang tinutulungan natin dito sa Baguio General Hospital naman. Okay. Pwede bang magpatulong yung nasa pribadong dialysis center? Hindi, dito na lang sila. Kasi natin ang medical assistance program natin ay sa mga government hospital. Lalo na dito sa dialysis. Pwede face-to-face po sa BJets OPD. Doon po ako nagpapacheck up dati. Kaya sa may health center po ako nag-check up ngayon. Kung pwede po, yung medical certificate at reseta galing sa health center, pwede ba yung dalhin, sir? Sabi niya sa BGH siya nagpaano eh. Ano kaya sakit niya? Baka high blood siguro. Ito yung sinabi mo kanina, sir, na magdala ng kwan. Yeah, kung dali niya yung medical certificate niya tsaka yung reseta ng doktor. Sa office niyo? Sa office ko. Okay. Tulungan nating makakuha ng medical assistance. Kay Triwa naman, saan may nga ibutbutos, Jaylan Grabber, ditang subli-subli. Bartek pay jay putot ng mulmulong, kunanamat ni Triwan. Sige, kung yun ang opinion ninyo. Ayaw daw nila nung pabalik-balik. Na Land grabber. Yung land grabber at yung anak daw lasinggero. Sino kaya yan? Wag na nating itanong. Wag mo nang tanong. Hello Kap, meron pa po bang tupad? God bless po sa inyong dalawa. Meron susunod yan. We are working on it now. Kasi sabi niya, gusto ko po sana mag-apply. Salamat po sa Ang inyong importante rito, kung mag-apply ka, hindi ka pa nagtupad during the last 6 months. Ngayon, mag-apply ka ngayon and if you will not be included in the next round, we will include you in the subsequent schedule natin. Okay, at nanonood din sa atin, Councilor Benny Bumugaw. Si Councilor Benny. Si Councilor Benny. Check Meron siyang programa rin sa iyo, di ba? Meron kaming programa ni Councilor every Wednesday naman. Okay. Usapang Good. legal yan, Wednesday edition. Thank you very much, Councilor Benny, for listening in this program. Yon. Malapit po ang election. I hope the people of Baguio will not be blinded by vote buying. Dapat, wala naman talagang dapat vote buying. Di ba? This is against the law. Hindi tama. Hindi tama yun. Okay sir, ang ating oras alas 11:23 na. Alam ko sir na meron ka pang meeting. Baka meron ka pang gustong idagdag sir. Yun lang, yung mga nanggingin ng tulong sa medical assistance natin at saka yung iba pang mga assistance, educational assistance, Educational, medical, burial, and other related assistance na kailangan nila, pumunta lang dun sa office natin. Pwede ba sir kung sa sakasakaling na gusto nila magbatid sa probinsya nila meron, we can recommend them meron ng mga assistance na binibigay natin galing dun sa tinatawag nating AX kasi meron tayong budget na nasama sa
sa General Appropriations Act yan kung saan bibigyan natin ng tulong. Halimbawa, taga-probinsya sila, nagpunta rito, nawala ng trabaho. Meron naman silang pwedeng pagkakitaan sa kanilang regional na probinsya, pwede silang humingi ng tulong sa atin. Para yung pamasahe nila, we can work out na magkaroon sila ng ticket going back home. Okay. Siguro sir, panghuling katanungan na lamang, galing kay 133, ask ko lang po Kap and Kong, ano po yung sasubmit ko na requirement sa office ninyo pag nag-apply ako sa tupad? Yung resume mo at saka yung any government issued ID. Resume at saka any government issued ID? Yes. Okay. Maalala nga pala sir, nag-apply ka ng national ID, natanggap mo na ba? Hindi pa. Hindi pa. Sa House kami, matagal na yung first part kami. Hindi ko pa nakuha yung aking ID mula sa Kongreso. Okay. Kay 84 naman, pakitanong kay Kong kung ano yung qualification ng mabibigyan ng tupad. Yun, kababanggit lang ni Congressman. Government issued ID at saka yung kanyang resume. yung kanyang resume. Yun lang. Yun lang kailangan naman natin. Kasi ang tupad, ang ibig sabihin ng tupad, tulong panghanap buhay sa displaced at saka disadvantaged workers. Yun ang ibig sabihin yan. Okay. So kung ikaw ay nawalan ng trabaho, ngayon wala kang trabaho, pwede kang magtupad. O kaya talagang wala kang trabaho from the beginning, pwede kang mag-apply ng tupad. Pero itong tupad na ito, doon sa barangay nila sila magtatrabaho? Magtatrabaho sa kanilang barangay. Pagkatapos ng trabaho nila sa barangay, bibigyan sila ng barangay certification ng kapitan? Yes. Hindi, isasubmit sa amin yung, meron na kami listahan eh. Pag ikaw ay nag-apply at na-assign ka sa barangay mo, meron na tayong listahan nun. At tapos sa barangay, of course, will certify that you have done all this work already. Okay. Sir, saan kinukuha yung payout sa office niyo? Hindi. Ang magbibigay niya ng dole. But we are going to schedule. Announce namin sa lahat ng mga nakapagtupad na, then we will tell them, okay, on this particular date, we will have payout. Yung sa'yo, ang time mo, 8 o'clock. Yung iba, 10 o'clock, 11 o'clock. Merong schedule kasi marami yan. The last time we have given the tupad payout was about last week. Ang total niyan, 1,677 na recipients. Okay. So ngayon, meron kaming bagong i-award ngayon ng payout. Ito naman through DSWD, ito yung Cash for Work naman na programa. Hanggang kailan itong tupad na to, sir? Well, until we have the support from the national government nung funding nito. Pero itong susunod ngayon, magkakaroon kami ng bago ngayon eh. No? At yung mga nag-a-apply ngayon, pina-process na namin, then we will schedule kung kailan sila magsisimula ng tupad. After that, after 15 days or 3 weeks, we will schedule yung payout. Okay. So ibig sabihin nito, sir, pwede na mag-apply ng road? Yes, when. Okay. Pwede na. Alas 11:27 na, Sir Mark. Baka meron kang gusto idagdag o batiin? Well, yun lang, Kapiter. Gusto ko magpasalamat sa mga nanonood sa Facebook, sa RNG, at yung nakikinig sa Z-Radio, sa ating programa. Magandang umaga po lahat ulitin ko. At maraming salamat po sa inyong pakikinig. At yung mga reaksyon po ninyo, nakaka-inspire po yan. Asahan po ninyo na ipagpapatuloy natin ang tapat, malinis, maayos at masigasig na pagsisilbi sa ating pong lungsod ng Baguio. So maraming salamat po. Basahin ko nga lang to, sir. Sayang naman yung kanyang pinang-text sa atin. Sige. Galing kay Jepoy, nasuday nga aldaw yukap. Advance happy Halloween, tatapay, pagyamanan mi driver ti public, gapu dyan ay insakad yung pang suspend ti excise tax. Presyo ti krudo, tani, palaluan, nangina ti krudo, gasolin dito'y lokalidad. Matagot-tagot ako, umbila-bilay ka, Sir Mark Go. Maraming salamat daw. Yeah, thank you very much. Kasi we hope that the resolution that I filed suspending itong excise tax natin sa gasolina at sa ibang produktong petrolyo ay ma-aprobahan ng Presidente sa lalong madaling panahon. At malaki pong epekto nito positively sa ating mga consumers at mga drivers at may-ari ng mga sasakyan. Sa excise tax po sa gasolina is ang reduction po nito pag na-approve itong ating resolution will be about 6 pesos. At ganun din sa diesel. So malaking
positive effect sa ating mga motorists at saka sa lahat ng mga gumagamit na sasakyan. Ito yung napaka-importante nito. At gusto natin ma-aksyonan kagad ito, kaya imbes na House Bill ang ginawa natin, House Resolution. Okay. Urging the President. Yun ang ano natin. Nanonood naman sa atin ang ating maganda at masibang nakagawad ng South Drive, kagawad Victoria Ochoco. Yeah, si Vicky. Magandang umaga, Vicky. And thank you, Congressman, for the social services. Please continue, sabi ni Councilor Benny Bumugaw. Mary Grace Bernardo, stay safe po, Congressman Marco. Maraming salamat, Congressman Marco. Ay, maraming salamat. Si Vicky, asawa niya si Ramil, dyan sila sa South Drive, yung barangay dyan. Oo. Of course, si Councilor Benny, maraming salamat sa pag-text mo. Okay. Mabuhay po kayo, Congressman. Happy weekend po sa inyo. Yeah, maraming salamat din, Ka Peter, at sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Maraming salamat po. Sa lahat po ng sumusuporta sa ating programa, sa mga nag-text, sa mga nag-comment, sa mga nakinig, sa mga nanood, ni Apo Diyos tinang runa, iti dahito yung programa tatangag sapa, matago-tago takuam in, Diyos tiyag ngina, kadatay amin, pada-pada.